Good day mga chong and welcome to my another vlog. And dito nga pala yung nangyari sa bullet pipe natin mga chong nung pagkatapos ng January 1. Nasira yung screen niya o yung divider and lumabas lahat ng fiber. Kaya pupunta tayo ngayon sa isang muffler shop at ipapaayos natin to. Tanaw sa. And yun, samahan tayo ni Commander-in-Chief para may tagahawak tayo. And yun, And makikita nyo nga sa video natin mga chong na habang nira-rapid backfire natin tong si Oni, tong motor natin, unti-unting naglalabasan yung mga fiber niya at yung screen, yung divider natin. Medyo may kalumaan na rin kasi itong bullet pipe natin. Nabili ko pa to noong 2017. Hanggang ngayon, yun lang siya nasira. I mean yung screen niya, ilang bumigay. Kaya yun. Dyan mga chong, update ko na lang rin kayo kapag nandun na tayo sa muffler shop. So yun mga chong, dumating na tayo dito sa shop, no. Yun, sinisimulan na ni Kuya biyakin yung uso ng bullet pipe natin. And yun, tatanggalin ko lang muna yung sound nitong clip natin mga chong, dahil nga may sound trip si na Kuya baka makapiright tayo. And yun, enjoy nyo na lang muna yung music na ipi-play ko. And dito nga sa clip na to mga chong, makikita nyo na pinabaklas na ni Kuya yung mga lumang fiber, mga sunog na fiber at yung screen na natira. So itong shop nga pala nila Kuya ay nasa Susano Road, Novaliches, tapat ng Clementine na subdivision gate tsaka ng Shell. And dito naman mga chong, nilalagyan na ni Kuya ng tubo yung nguso ng bullet pipe natin. And dito naman mga chong, kailangan daw putulin yung bullet pipe natin dahil nga may natira daw na screen doon sa loob and hindi nila mahugot, kaya puputulin nila. And yan mga chong, natanggal na nga ni Kuya yung excess na fiber at screen natin, no. So yun, assemble na lang to ni Kuya dahil nalagyan niya na rin ng bagong fiber at bagong screen yung bullet pipe natin. And yan mga chong, tapos na nga natin ipa-repair yung bullet pipe natin, no, and nakauwi na tayo. And kung makikita nyo, maganda naman yung welds nung doon sa nguso. And dito sa loob, ayos din naman yung pagka-weld nila dahil itong nguso, nilagyan na nila ng tube sa loob. And yun, maayos naman nila nalagay yung screen, yung divider. Kaya yun, try na natin siya ikabit mga chong. Yan, mamimiss ko ulit tong stock lock natin. Naangasan din ako sa forma ng naka-stock pipe. Uy, yun, sabay na rin natin yung
pagpapalit ng pipe sa daddy duties natin, di ba? So yun, kabitan natin siya mga chong, ano. And gagamit lang pala tayo ng 6mm na Allen key para i-unscrew yung dalawang Allen bolt dito sa exhaust natin. karton, para ka talaga. Hindi na bibigyan ng ano. Magic sarap yan. And next natin mga chong is itong nut and bolt dito sa rear foot peg natin. Gamit lang tayo ng 14mm na back wrench para tanggalin to bolt and nut. And ilagay na rin natin tong exhaust gasket natin mga chong. And yun mga chong, tapos na nga natin i-install yung bullet pipe natin. And ngayon, sound check naman natin siya kung nagbago ba yung tunog niya. Para sa akin mga chong, parang sa tingin ko lalo siyang naging bassy. And parang lumutong rin siya kapag binobomba mo.
umabot ka sa part na to, maraming salamat dahil tinapos mo yung video natin. Gusto ko rin pasalamatan nga pala mga chong yung 197 subscribers natin. Malaking tulong talaga sa channel natin yung pag-subscribe nyo. And yun, usap tayo sa comment section. Sino ba dito yung mga GD110 users na subscriber ko? Yan. Comment down below mga chong. Yan, maraming salamat sa pagsuporta at sa panonood. Ingat mga chong.